Oh, kitain niyo mo. Tatagagayong gigkakamsada to sa nguanan ti balay mi agparparipera. Oh, taano adalang ti itag ko ang ibunong po kadagiti ka barangaya. Sino nga tatatata? O di lang sistisya manen. Parpariper ko ta. Kuan, adati may bunong ko tadi dala ang tagtagibas si titata oy bagbagada kidin alamang ngarta tadi tanga kinaba nang mo gi kwa ka mga runti ba iri kong kunayo ki di kanya kun sangwanan ti balay mi na hagsa kayo loko nilagitalaeng wen flapor ga ibuos kuna manen nga makanini nga tsatsaka ay nakaro kala unay sika ay sungahan na kay kaskasta sino nga tatatating parpariper sang wanan ti balay na no di lang dada kami na kasi kagotsi mari kita inyo mata di sango ti balay mi lag sa kayo handa di ba beya di Von Palafox na di ba RD Asuncion all dyan na po sa basang kuli Maria Rionel Sagon sino nga tati kasi kasosyal na tata sino nga tati kasosyal ang tatatano di lang si Sisha di ba Kevin Dave iso nga yalis Jang thank you so much Clyde Justin Aguinaldo hi Clark Justin Aguinaldo Galisa hello Sheneka Colin Dagimol hello Erickson Cabulera hello Haseni Trondal kita umuta sika maka ni nga wen ibus ila porga ibus ay napangas kasi ka isungahan na kikaskas ta amo ka nga dagiti laeng mo ta makipan makisilsila mo to bram tisip-siputam isunga di ka kaya nga ayaban dito tamo nga may makisilsila mo Diyos ko di ba hi ate Lorelai Banting Guzman hello Cas be safe always hi Glenda Reyes Lagat dagiti kwan ire gende panpadawat kadagiti constituents min kita Badok Ilocos Norte sunga dati sango ti balay asin nga rod tata hala agsao kayo tadi daktal taga kanayo matagtagi basi di bagbagayo kidi nga pobre akon buwi hebala kasjay kumadi naman kaskas ta la kukuha mi tariper loko so nga excuse me man di ba Bingbong Ewaus Campos hi Barang Christian Mark Espiritu is watching right now because there are lots of people who is always telling me that I don't have anything in my life but oh my goodness so nga don't me di ba Annalyn Navarran hi kasi kakayo rin Evan Sakden hello Shaq Jen hello Jen Rimando Toledo hello Maribel Erisaak hi Darcy Pilepe ay kaskastada si Kadarcy manguyaw kanyang excuse me I'm not affected with it di ba Joel Shinhi Reyes hi Marday Paris Estepa I'm coming in La Union soon kita nyo kita repair niya yung mata ipugsunan may pisokan so nga don't belittle me because I have a lot that's why nga inaktumata nga iparparamag ka dagiti constituents mi ti barangay 1 Kanaan Badok Ilocos Norte haan lang nga titiltiladang makungkunada kanya but I gave so much sardines in the community right now even though I'm having a self quarantine right now but I'm willing to help to those who are needy
kasjay. Isungam nakayum nga sao about di dagitoy self quarantine kakasjay kaskada dagita ibagbagayo nga mapang kayo mga ag kukwa apay narnarwam kayo ko mga mapang ag grocery. Excuse me man no pada kay to pala ng kakaubingan natin mapanagal ag sip-sip ti marunggay iso nga di kay managing kukuna muta kami grocery sa kini mapanyok apa ang naging frontliners nga agbambantay ti barbarangayan ang kay ngagkaskas taloko tagyamang kayo tagdadang mang tagtagiben iti linak kintal na iti barangay kin maysa mang di disiplina ta kadatay amin tamuyo nga minon dagiti nga paspasama dahito iti way ni Apo Diyosen nga datayo kag sublitay kanyanan di kayo mamiris loko kaslala dahito kakaslala iti may kadwa nga simbolo ko mama ti dayjay nibirag dyan ni Noah iti arka iti 40 nga aldaw 40 nga rabii di jay arka iso kaslala dati quarantine nga may pagpakitan kasjayan iso nga agsubli tayong kinaapon agpakawantay ta amin na basbasol tayong di tayamin aging papangas dapat ka napakumbaba tayo tanong mapukawan da ito nga coronavirus mapaspasama kada tayo nga mapaspasaran tayo hanyo nga minamuka nga maamiris loko dahil ito'y nanti oras kin tiyempo nang agpakawan tayong kiniapon kada amin nga pasbasol tayo hantay amin nga agpapangas hindi kay agpakumbaba tayo nagpakumbaba tayo sa daikas-kas na ay don't me excuse me so nga handa kay kaskasta right now and then ay na kami lang makinig iti klase natin nababa kami lang nababa kami nga tattao kapulaang iti riga ngimangat mo kami ngimangat iso nga da kami agpadpadawa kami tidagdaga baba nang kami sino nga rutat tangata ano di lang si sisya